it the voice? Was it the fire burning in me? What's up mga higala? Good morning. Wala pa ko'y panghimuta, panghilamuos ning diretsura ko diri ang dapitan no sa isa ka room kay naay order nga sling bag usa o usa ka snail cream. Bago umalis si Banana is pinadala ko yung order ba. Malapit lang naman dito. So, pinadrop ko na lang sa kanya no bago siya pupunta sa trabaho. So, bisibisihan na naman ako dito sa bahay. Same as usual. Anong ginagawa ko? Libot-libot diri. Kaya may laing lingaw. Nagawa ko ngayon ng longganisa para bukas. The next morning. Magluto ako ngayon ng longganisa, homemade longganisa, o diba? Beef lang siya, hindi siya pork. At lumpia wrapper. Ang lumpia wrapper is vegetables and then chicken. Pero kaunti lang ang aking ginawa dahil wala na akong wrapper. Nihit og wrapper dito sa Port Elizabeth, no? Di gaya sa Cape Town na bonggang-bongga ang dami doon. Ito ang aking ginawa na longganisa. Sabi ni Banana, masarap daw yung lasa. Pero di ko alam sa kanila kung sila na ang titikim ba. May bisita kasi ako today, no? Si Higalang Gina at si Lori. Tapos may dala silang bagong Pilipino. Ma-meet ko today. O, diba? Malayo kasi ako sa kanila, oy. Kaya tujuon nagajud. Sila nagajud mo ari na ho. Kung may mga kainan, di na ako basta-bastang makasama sa kanila. Kaya ladyo na lagi. Ito na yung longganisa ko. Ang lumpia. May ipapry pa ako. May buwad pa ako dito. Salin. O, nilagay ko sa freezer. Ito na lang yung natira. I-warm ko na lang ito mamaya. Malapit na daw sila dito. Nandito na sila. Pasok. Hello, welcome back to my channel. Hello, welcome back. Wow, Ate Sherry. Ay, hello. Ay, namoy ako ng ano. Okay lang. Ito na sa Ate Sherry. Hi! Oh, wow. Ay, i-subscribe nyo naman ako. Subscribe! Yung viewers pala, 96. My God. Kukuha na ako ng viewers kay Ate Sherry May. Viewers na naihin ako. Tilapia. Laki ng tilapia. Tapos yung munggos, di pa ning bukaw. Oh. Sa English pa, boiled. Boiled. Tapos ito na sexy, oh, kumakain ng biko. Oh. Oh, tapos ito. Doon sa kanina, yung pag-start ng pagluluto ng munggo. Tapos ngayon, si Ate Gina naman yung magluluto ng tilapia. Nag-prito sila. Ito yung bagong namin. Kami ng Si Noel. Yay! First time namin ni Ate Sherry magkita talaga. Ayan, busy-busyhan pa ang show, no? Si Ate Sherry May, no? Sabi niya sa akin, inas pa niya talaga ako kung gusto niya ako mag-coffee. Eto na, prepared. Joke lang guys, talagang nag-prepared siya talaga. Nag-ask siya kung gusto mo ng coffee. Oo. Ayan, sobra naman napaka-generous ng aming kaibigan. Ate Sherry May, wag mo kaming spoilin na. Baka mamaya, everyday na kami nandito. Ay, ito ba yun? Sabi ko, lipat na lang kayo dito. Sa dispas. Dito ka trabaho. Layo. Banana? Oo, sa Ay, yung husband ni, siya yung banana, pangalan. Hindi na ako na. Kumakas na pati ng ko. Nakikita ko sa inyo nagbablog, ang gaganda ng kanilang views. Sino? Paano ba yung Lagyan natin dito. Sino? Ba't ganyan, no? Meron ako dito. Tripod? Pero maganda naman yung kuha namin. Oh. Yung asin. Ay naku, ang kulang na lang talaga magbibidyo sila ng food. Kasi tama na yan. Kasi uubusin yung tubig. Kasi i-off na. Galata naman yan eh. Lalo na pagka Pilipino ka tas ibang bansa. Ilan nilalagay ko dyan? Agad ka natin. Oo nga. Lagyan natin ng prito. Spinach. Wag na, may blood na. Oh, yung ganda ng ang ganda ng view.
Pinapapasok na. Dapat pala dyan. Yung kape mo. Yung kape mo daw. Ay, Kasi yun. sorry. Yung kape ko. Ay, ang ganda ng ano ko na, view ko na. Nice. Nakahanap na ako na ano, kung saan ko ilalagay yung aking camera. Kasi makikita nyo kami, at saka yung pagkain na niluluto. May kanin ka ba nilala? Oo. Ano na naman yung sain? Akala ko kahapon pa. Ha? Akala ko kahapon ka balik sa akin. hindi na tayo magkalat ng video para may nakakatuwa yung pagpapinggan natin. Nagkakat ka din? Nagkakat ka din rin nun? Ng mga video kapag ayaw mo nung ano? Wow, ikaw ay sa rin. Nagkakat ka ng mga ayaw mo sa film. Mga video. Oo naman. Para ano? Ano gamit mo na Jeremy, kayo yung nalagyan? Yung pag-edit ba? Anong klase mo? Pag-edit? Kinamaster. Kinamaster? Bakit silang pangalan? Hindi pa yung rin si... Ano yun? Babayaran mo yung ano niya. Kami na yun. Okay. Kasi binayaran ko yung ano niya. Binayaran mo? Oo, yung 126 pesos niya. Dala ni Galang Gina, tilapia. Tapos chicken wings. Naka-subscribe sa'yo. Talaga sa'yo. Ganon. Tapos monggos kay Lorgie. With spinach. Yeah. Yummy, yummy. Tapos nagdala din si Galang Gina ng tangko. Ako na magte-take over sa kanyang vlog. Sa Ate Gina. Si Lori. Nagwawash ng mga plates. Ayan. Guys, i-follow nyo pala ako guys. Marky Tudo Pinoy sa South Africa. Yun na yun. Ako na talaga nag-promote dito sa video. Ito siya, Remy. Kasi wala talaga akong views guys. Ako. Ano bang dapat gawin nun? Jeremy, para dumami yung viewers natin. Tips. Dapat mag-ano ka. Mag-live ka. Mag-live? Sa YouTube? Hindi ako mag-live kasi wala kang wifi. Data lang, Ate May? Ito lang. Ano yun? E di, mas mahal ba? Oo. O mahal Kasi daw. lipat-lipat nga kami. Kaya, Pero nung dati meron. wala. Wala din. Lipat kami Wala talaga. Sino may balak mag-sponsor mo? Oo, ayan. Sponsor naman, guys. Sponsor naman mga higala. Mga higala sponsor. Yung cellphone ko, hindi na hindi magalaw na siya. Wala Ito? stabilizer na. Buti sa'yo, ano. Ate May, pwede, nag-stabilizer naman siya. Sa akin ang hindi magalaw. Hindi na hindi use to. Ha? Kasi lagay. Hindi gaya sa iPhone talaga na iPhone na maganda po. Mag-iPhone ka na kasi. Wala na kami pang Yeah. wifi, pang iPhone na ba? Sabihin mo, ano, dun kay Banana. Banana. Tignan mo yung, dalawa naka-iPhone. Si Lori nga, hindi ayaw mag-iPhone eh. Nakasasakyan pero hindi naka-iPhone eh. Wala na kami wifi, iPhone na. Ibili na naman namin ng wifi. Ay, sa bagay, dito kasi sa South Africa, parang hindi sila, sanay sa iPhone? Mm-mm. Oo, hindi sila hilig sa mga. Yung hobby ko din, Huawei. Huawei sila, Hindi Nokia, sila. Samsung. Tapos sabi ko, ba't hindi kayo nag-iPhone? Di mo ba alam dito, marami magnanakaw. Ayun ka. Bakit hindi ka nakasasakyan? May nagnanakaw din ng sasakyan. Yes. Kaya pala yung mga sasakyan is maliliit lang. Hindi naman gano'n. Maliit kasi maano sa gasolina. Ganun ba yun? Mahal na kasi gasolina din. Kaya lang din, Ganun pala yun. tumaas ng $1.50. Ang gas, 40 cents lang yata, 50 cents. Uwi na sila. Bisita namin.
Iwan ka na namin, ate mo. Uwi na sila. Here? Next year. Ay, gala. Bye. Ubusin mo yung libido. Libido. Hoy, may libido pa at hindi nila ano. Maglibido Ubos. ka kayong mag-isa. Thank you pala sa pakain. Thank you pala, GC. GC. Thank you so much. Ano mo lang yung outfit namin? Outfit, oh, di ba? Nakauwi pa lang ni Banana galing sa trabaho. Pero, lumabas kami kay mag-deliver of snail crepe. Sibisya na show. Sabi niya is, next in Pick and Pie Garage. Malapit na kami. Yan, Pick and Pie. Pick and Pay. Yun na yun. Ito na yun, Atlantic Oil. Nasa loob daw siya. Parang cashier siya eh. Naka 100 rand ako. Kumuha siya ng 4 na bottle. Thank you, Lord. Si Noel pala mga kahigala, ako ang first niya na nakilala dito sa YouTube. Nag-comment-comment siya sa aking mga video. So, nagsabi siya sa akin nga nandito siya sa Eastern Cape, blah blah blah, ganon. So, yun. Pero hindi ako ang kaniyang na first meet. Higalang Ginalyn, tapos pangalawa si Lori Ging. Dahil nga malayo ako sa PINA ngayon, di na gaya sa dati. Kaya yun, nung pumunta sila dito sa bahay, sila Lori at Ginalyn, dinala nila si Noel para ma-meet ko personally. Personally or personal? So yun na yun. Ito pala ang kanyang YouTube channel, mga kahigala. Please subscribe him. Kay para alam niyo kung ano ang kanyang istorya sa buhay dito sa Eastern Cape. Yala! Subscribe na! So yun lang ang aking ma-share sa inyo for today's video. Ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and most of all be kind. Bye!